Ganda. Old Spice, ano tawag dyan? Kitchen sinks. But unfortunately, they are out of stock. Okay, so then they're not yet finished checking things out. Ayan ang maganda dun. Magkano yun? Ay, mas mahal. Yung kanina mo, 7,000. 8,000? Hindi, yung black. Wow. Sa certificate, pwede. Ito lang yun. 250 lang ito. Oo. Ah! Meron na ibababang gano'n. Oh. Alam mo yun? Hindi siya nagagawa. Ganyan lang siya. Huwag mong pilitin. Baka humagis. Baka humagis. Ito yung nalatatang. Ano lang ito yung drain. Oo nga, drain. Pwede to. Dito pala Kapag matangkad naman, just water catch. So this is how you catch the water. ano, kayo na lang ba maghugas ng plato? Dishwashing, dish dryer. It's a cabinet that dries your dishes. Ibababa nyo. Meron yung ganito, di ba, nabababa? Tapos na. Pakita ko meron. Si Lloyd. Lloyd, ikaw na lang mag Parang magpagsaluhan ko na si Yana. Oo. Ayun. Ito din, maganda rin. Nagaya ng corn. Corn beef? It's nearby. Yeah. It's right behind Madali us. naman yung mga follow na. Okay lang yan. Madali lang bilhin niya kasi it's nearby. Ito yung ref na gusto namin dati. Electrolux. Inverter na siya. Ito yung ref na gusto nila. 46,000. Ano, meron ba sumagot sa reviews na? Ayan. Maganda, okay. Pero onti lang silang makakapit. 46,000. Tipid naman. Oo. Mm. Parang hindi na tayo magdalawang ref. Ayan guys. Ito. Kasi nagdadalawang ref pa tayo. Itong ref nito. Dalawang level sa freezer. 1, 2, 3, 4, 5, 6 levels dito sa loob. Ito? Interior. May ganito? Baka naman. Ayan, ang brand ay Uy. Electrolux. Yan, mine. Sino mag-mine? Ay, out of stock siya. Ay, out of stock pala. Sorry guys. Out of stock. 6,500 lang. Hilig siya sa mahal na gripo. Hilig siya sa mahal na gripo. Doon na lang ako sa 1.5 sa Doon lang tayo. 6,900 pala. 6,900. Yeah, siya 6'9". Wala pang laman yung ano natin. Okay, let's go over here. Let's see what this kitchen has in store. Adi ba ganito yung ano? Parang Ano industrial to? kitchen. Granite? Oo, pinapatong siya. Parang countertop na stone. May magnet. May magnet siya. Hala, may tubig siya. Meron? May tubig? Wala. Oo nga no, may tubig nga. Paging. Buksan ko. Joke. Ito. Paano ba itong push button nito? Hindi yan na siya. Magpapagawa ka nito. Okay, moving on. Kung magpano lang sa loob ng bahay ay ganito eh. Ang ganda! Ang ganda! Wow. Ano ba ito? Anong storage siya? Ito pa. Oh. Ito yung bibili natin. Ang itim naman ng kamay ko dyan. Wow, look at that light. Ay, pwede ka magpatong dito, no? Sangkalan. Hindi siya sangkalan. Papatong mo dyan yung mga bowl pag nagluluto. Napatong lang. Kala ko sangkalan. Oh. Tingnan mo yung light pag open. Oo nga. Oh. Wow. Isang set ay out of stock din. Isang set ay 68,000. 68,000 including the stove. Induction. Yeah. Kung magsasolar tayo. Magaganto tayo. Induction cooker. Magsasolar tayo, di ba? Magtipid tayo na Tapos na pagod ka na, nakabukas pala. Maupan mo.
Okay, moving on. Ano to? Bamboo ba to? Parang bamboo vessels. Very solid. It's got the IKEA stamp. Pwede mag-green series. Yeah, very nice. Yeah. That's $4.90. Problema mo dyan pag nasira ka gaya nung tira mami niya. Sabi niya nga, gano'n lang yung ice cream na. Bumili sila na mahal. Wala nila mag-ibig. Oh, I have this kitchen all times to myself. Alin? Hindi yung gano'n. Ngayon, bibili ko ito. Mga 3K lang yun. Okay? This is a small kitchen, you know, like for a condominium. Oo nga ako din. Ako rin, gusto ko rin yun. Sabitan naman. Hindi mo ganyan yung gusto niya? Ako rin, gusto ko rin yun. Pakita mo sa kanya. Dito na yun, lagi. Small change, big impact. Hindi na ba yan? Baka Oh, look at these cute little tables or ladders. They're tiny ladders. Yeah. Oh, neat. Oh, this is cool. Look at that. Even has wheels. Nice. Nice table. lagayan mo. This one has an extension. You come here, get your snacks na. Ito maganda to. Oh. Mata! Get your snacks na. Nami-miss mo lang mag splice stewardess. No. Hindi mo pala na-miss kasi hindi naman pumasa. Grabe ka. Ayan na, lagay niyo. Oh, nice container. Okay, we have utensils, container for utensil. Ang tanong, ilang yan? Wire basket. Meron ka, doon tingin mo. Yeah, it's like something that you would find in an office. Kung's Force. Wow. Baking. Parang ganyan siya, oh. Matulog yan. Ganyan. Hindi, ito pag mainit yung bowl. Pag dapat wooden eh. Ito to. Ito na lang kaya. Yung ano? Nangangamoy. Hindi dati, di ba ito pag nagtagal, Inaamag. nagiging parang inaamag? Ito Ito? yun. Siguro mag-absorb siya. Dapat dry lang ilalagay dito. Yeah. Mamaya hindi mo maiwasan na bigla mo nilagay So for these wooden yung tinidor. utensil containers, the only utensils you must or should put here are the dry ones. Never put the wet utensils here because this will absorb water and mold will grow on these wood panels. Ito. Hindi, yung parang yung mga nakalagay sa loob ng pagod. Parang kala ate. Ito na sa unless na ganyan ang gusto mo pa naguhugas ka siya nakalagay. Parang hindi naman.
Yan. Terno yan dun sa Old Spice Kitchen. Ay, oo nga. Bili na tayo. Ayan. Ako, pagdating ng December, baka maubusan na kayo. Ito yung kapartner. Alin yung may stock? Kailan magkakaroon? Ganda. Old Spice, ano tawag dyan? Kitchen sinks. Laki kasi. But unfortunately, they are out of stock. Baka ito, kainin niya yung buong ano ko. Ito rin Yeah, no? so we'll have to Out of stock return some other time. Tsaka hindi siya white. They're all out of stock. Pero silang hindi white yung isa. Ano to? Ayun guys, so sana makabili na kami pero sad. out of stock eh. So sad. So So disappointed. we will end our vlog here at IKEA, the biggest in Asia. Pero hindi pa to ano ha. This is Nasa, not the end. nasa kitchen pa lang Oh. kami. This is not it. We'll be back. Wala pa kami sa ano bathroom. We will be back. Yeah, so don't forget to like and subscribe. And see you again maybe in the future here again at IKEA. IKEA. Okay. Meron bang ano, song ang IKEA? Like, IKEA! Wala. Okay. IKEA! Look at this. Look at this. See? See how long that is? This is like from Indiana Jones.